Hello guys! Good morning! Ayan, so today is actually January 20, 2019. Today is Monday. Yung eto, cabinet. Yan sa mga damit namin. Ayan, tapos, ang gagawin ko kasi, since masikip siya doon sa loob, so yung mga damit namin nakahang lahat ng t-shirt namin except sa mga shorts. So nakahang lahat sa ibabaw para save the space. So ang gagawin ko dito is lalagyan namin siya ng mga plato, ng mga gamit dito sa kusina para malinis siya. And then I'll try the first time ko mag-attempt na maglagay ng wallpaper dito sa ating cabinet. Actually, nakita ko to kasi si Angela, ng Angela's Happiness. Pero, tatry ko pa lang naman, hindi ko pa sure kasi parang hindi ko feel yung ganito. Ayoko ng kulay pink. Hindi ko gusto yung pagka-pink niya. Kaya, tatry natin lagyan ng wallpapers. Let's see. May update ko kayo mamaya kung okay. Good morning pa. Morning guys. Si Papa nagpapak kasi ng mga orders. Kagabi po yun. Patapos. So, tapusin ko lang yan. And pakita ko sa mamaya kung ano yung magiging itsura. So, Diyos ko Lord, mahirap pala maglagay ng wallpaper ng dito. Kasi hindi siya pantay. 'Di ba? Parang may mga edges na ganyan. So, yun yung itsura niya. Hindi siya perfect. Pero okay lang. Kaya lang yan. Ayan siya. Pangit niya. Pero ayoko siyang tanggalin kasi baka ma-short ako dun sa aking wallpaper. Ito medyo konti light. Medyo okay siya. Ito na yung first. Ang pangit. Pero carry na yan. Ayan siya. Okay naman siya tingnan. Na wala na yung niya. So, tapusin ko lang to sa baba. And then, ilalagay ko yung plano ko dito kasi yung mga plato sa loob. Kasi may mga ipis. Kaya, every night dito ko ilalagay sa loob. And then, sa baba yung mga, eto yung mga condiments, kanyan. Kaya, update ko kayo after. So, update. Update tayo, guys. So, nilagay ko yung mga plato dyan sa ibabaw. Meron kasing isang ganto dito. Isang ganyan. Nilagay ko dito sa baba para at least malagay ko. And I think very perfect siya for lagyan ng mga ganto kasi nakasarado. Close siya. And then, I'm planning na bumili na lang isang ganto ulit ng mga ganto para sa tawag dito, mga supplies namin ni Hagrid for homeschool. And then, para din malinis tingnan, hindi nakakalat, nakapasok na sa loob ng mga books, ganyan yung mga supplies niya. So, yun. Ayan, update lang dyan. So, ilalagay ko lahat. Pero ito, papatuluan lang to sa gabi, ilalagay ko na dun sa loob. Hindi pa rin ako tapos guys, pero nag-general cleaning kami today. So, si Hagrid yung ng mga bintana kanina. Sorry, hindi ko na vlog. Pero, ayun siya. Hindi pa siya tapos maglinis. Pag nag-sort siya maglinis talaga, ganyan talaga siya. Hindi na siya natatapos. And, sabi ni Papa, lalagyan daw ni Papa dyan ng dito ng, ang tawag doon? Higaan namin. Kasi gusto niyo na meron daw higaan. So, may kinuha siya doon sa kabila. And, eto naman dito, medyo hindi pa ako tapos. Yung mga plato. Tapos, dito naman na part, ayan, yung mga condiments namin. Ginamit ko lang kung ano yung meron kami. Kasi, yung mga organizers na yun lang yung ginamit ko. Ayan. So, maingay yung electric fan. So, ito yung mga ginamit ko na lagayan. Yan pa rin yung dun sa kusina namin nung una. Yan lang din yung ginamit ko. Para naman, hindi na tayo kailangan bumili. Yung mga toyo, yung mga So, dyan ko nilagay. Tapos, ang maganda dito, nagustuhan ko kasi yung mga, yung mga ginagamit namin everyday. At least, mabilis lang siyang makuha. And, dito din. Ayun. So, dito sa ilalim, ito yung meron akong nilagay na tray.
yun lagi namin ginagamit yun yung harina. Kaya kailangan kasi malaki yung lagay namin ng harina kasi ginagamit talaga namin. And then yung margarine, kailangan din malaki yung margarine na lagayan kasi margarine talaga marami yung binibili ko. Kaya yung iba naman dyan, hindi namin siya doon ginagamit. So nandyan siya. Ayan. So, for now, yan lang yung laman. Konti lang naman yung laman. So dito, empty na siya. Dito, hindi pa ako tapos dito kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay. And, ayun. Nagpa-electric fan na ako. Init. So, ayan. Nagkalat yung aming mga kasi yun yung ina-arrange namin. And, ayun. Si Papa, bibili muna si Papa ng uy! Ayaw, nak! For Papa, ne? Parang pagod na ako, guys. Napagod ako kasi kanina pa ako eh. Ako lang yung naglilinis. Tapos sila, gusto din, sumabay din sa akin na maglinis. So, ayan si Papa na nasa mood siya ngayong dun ng higaan namin. Tapos yung sofa, dito lang talaga siya eh. Forever na siya dito kasi nga, kung gustuhin ko man dun sa may pintuan, hindi talaga siya pwede kasi nga malaki yung sofa namin. So, parang umaabot siya dun sa lagpas siya dun sa pintuan, kaya hindi siya pwede. Lunchtime na guys, kaya magluluto muna ako ng aming lunch. Actually, may mga lechon kami kasi kahapon, fiesta doon sa namin, sa mga ni Mama. Tawag doon. Ng ni Papa ba? Mga relatives na pinapunta kami doon, kaya pumunta kami tapos ang daming pinadala. So, lulutuin natin ngayon. And then, magsasize lang ako lang ako. Busy pa siya. Ito yung sineparate ni Papa. So, ipa-fried ko to. And then, magluluto din ako ng egg. Ayan. Ito lang. Lutuan man na to karon. Ito yung lutuon. Kurang. Ikaw lang magluto? Nadir, nanima ay. Nanik, ikaw kung ano isa. Ito na yung ating lechon. Ayan na, fried lechon natin guys. Ayan kay Hagrid. Kani mo? Bogan ako siya. Kasa? Ayan guys, ano yung itsura ko. Pero naglilinis na lang kami. Tapos na din si Papa. And then yung dining table, tinransfer ko dito. Basa lagi ni. So tinransfer ko dito yung dining table natin. Kasi, so eto na yung ating dining table dito. Mas okay pala siya dito. And, ayan, together with, and, sorry, mag-upload sana ako ngayon, pero feeling ko hindi ako makakapag-upload kasi, yun yung itsura. Okay naman siya, diba? Kasi maluwag yung kusina namin eh. Sayang yung space. Kaya, better na, mas okay siguro yung ganyan. Okay ba yung view? And then, dito yung aming beddings. Pero dito yung, ito yung ginawa ni Papa na, tawag dito. Nara pa, oh. Ilit ka, ayun. Sirado lang, oh. Ako sa fukod. Sana all. Pero sabi. So, ayun. Tapos yung table dito. Nilagay namin dito. Ang dami pang Pero yan lang, kailangan pagkasahin lahat. Tapos yung computer nandun na. Yung namin, yun na lang siya dito yung computer. And yan, magwawalis na lang tayo. Then,
Kailangan ko nang maligo. Diyos ko, ang lapot-lapot ko na. Yan si Chuchay. Parati ako. May nagsasabi ko, gusto nila makita si Ashi. Si Ashi talaga nasa labas ngayon kasi nag-aaway sila ni Chuchay. Ayun, natulog. Tulog. Ayan po si Ashi, oh. Tulog siya. Dito siya sa labas kasi yung tail ni Chuchay, kinagat niya at namula. Ay, hindi namula na ano talaga siya. So, dito siya sa labas. Sa hapon, silang dalawa dito sa labas si Chuchay kasi naglalaro sila. Kaya, ayun nga, kinagat niya. Kaya, yun nyo, may nakaharang dyan. Kasi si Chuchay lumalabas siya. Oh, wait lang. So, ayan ha, nakita niyo si Ashi. So, magwawalis muna ako. And, in fairness naman, nagustuhan ko yung siya ni Papa. Nagustuhan ko yung siya ni Papa. Nagustuhan ko yung dining table dito. And, medyo okay naman siya. Ashi! So, yan. Magkakape muna kami guys kasi talagang grabe. So, ayun na yun ito yung update ko sa inyo. Ay, nagpapaalam na lang ako dito kasi maliligo muna ako. Hindi ko alam kung makakapag-vlog ako mamaya. Pero if hindi man, I hope you guys enjoy. And please leave comment down below kung ano pa yung gusto nyo makita. Ano yung gusto nyo itakot. Actually, may mga nakaline up ako na video na i-upload. Ay, topic na ipifilm. Kaso wala lang akong time. Para ilang araw kami busy. Ayan. Yan yung trabaho nila, oh. Kasi minsan, actually, laro-laro lang yan. Pero pag mamaya-maya, may isa nang magagalit. Tapos si Ashi. Ashi! Grabe si Ashi makakagat. Ayan. Nag-ano lang sila, nagsastop lang sila pag nagagalit na ako. Nagsastop na. Tapos ito yung inano namin kasi may init dito, diba? Pero, pino-fold namin to. Pag ngayon, ganitong ganitong oras na wala nang init. Oh, tingnan nyo. Oh. Shhh! Ashi! Chuchay! No! Grabe talaga. Grabe talaga tong dalawa. So, ayan po, si Ashi, kaya hindi siya masyadong nakikita kasi dito namin siya sa labas sinalagay pag ganito. Ayan na, pinaano ko kay Papa, ipapa-fold na kasi para maliwanag na dito. Yung dalawa dyan. Shhh! Ashi! Grabe talaga si Ashi makakagat. Uy! Ini si Chuchay lagi nih.